Hindi na lang mga karagatan ang tututukan sa pangangalaga ng yamang tubig. Sa ilalim ng bagong bersyon ng Malinis at Masaganang Katubigan o MMK 2.0, pinalawak na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang saklaw ng programa upang maisama rin ang mga ilog, lawa at iba pang inland aquatic resources. Kaugnay nito, inilunsad ng ahensyang MMK 2.0 sa Baler Fish Port sa Aurora nitong Martes, July 7. Sa pangunguna ni BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, kasama ang mga kinatawan ng pamahalaan, mga lider ng mangisda at iba pang panauhin. Yun ang pinaka niya is objective niya is mas-sustain yung mga resources natin ngayon and sa pamamagitan ng mga criteria na ipapataw ng BIFAR, yung mga criteria na to na yun ang titignan during the contest. Kung makakakomply itong mga LGUs, lahat naman to geared para sa tinatawag nating mga conservation measures para mapangalagaan natin yung ating mga hindi lang isda, pati mga siyempre kasama na yung katubigan, yung corals, and other resources. Sa unang taon ng programa, pangunahing pagtutuunan ng pansin ng information and education campaigns at capacity building activities para sa mga LGU. Pagsapit naman ng ikalawang taon, pipiliin ang mga natatanging coastal towns and cities, habang kikilalanin naman sa ikatlong taon ang mga nangungunang inland fisheries municipalities at cities. Aabot sa 5 million pesos ang matatanggap ng magiging national champion, bukod pa sa mga espesyal na parangal. Alam naman natin ang problema kasing malaki ngayon kinakaharap natin na yung pollution. So maraming sources ng pollution. Andyan yung siyempre yung natin mga plastic in which napakalaking problema ngayon yung ating marine litters at other forms yung mga waste natin na dinadam sa mga ilog natin. So doon sa program para mag-qualify yung mga munisipyo, dapat ma-address lahat itong mga problema na to na nag-contribute ng pagkasira ng ating mga katubigan dito sa ating bansa. Samantala, ibinahagi ni Cruz na maraming lugar sa Central Luzon ang nagpakita na at kinilala dahil sa mahusay na implementasyon ng programa. Dahil dito, naniniwala siya na hindi raw malayong manggaling muli sa reyon ang mga mangunguna sa MMK 2.0. Ang talagang pambato dito ay number 1 yung ating Dingalan Aurora, in which naabot niya yung first runner-up. At itong San Luis Aurora at saka yung Dinalungan. At sa Zambales naman ay ang Candelaria, Masinloc. And sa Bataan naman ay yung Balanga. So ito yung mga bayan na lumaban nung MMK 1.0. Malaking chance kasi kumbaga dahil nga doon sa effort na rin ng ibang agencies like yung PISCA ng DILG, parang ganun lang din yung mga criteria na ipapataw. Kaya nga halos kung lahat ng mga naging compliant doon sa PISCA ng DILG, possibly magiging candidates na rin sila dito sa MMK 2.0 ng BIFAR. Kasabay naman ang paglulunsad ng programa na mahagi rin ng BIFAR Region 3 ng mga fishing gear at iba pang kagamitan sa mahigit 100 fisherfolk beneficiaries sa lugar. Dahil ito yung kanilang allocation for this year, part of the allocation for Baler. But sa buong Aurora, marami pa tayong pamimigay sa may kasiguran. And last month ay nagbigay din tayo ng mga cages sa may dilasag at mga bangka. So ayun, ang target kasi before mga bandang October, lahat ng mga interventions namin sa probinsya ng Aurora ay may distribute lahat na. Ipinagpatuloy din ng ahensya ang pamamahagi ng mga layag para sa mga bangka na parte ng programa na kanilang sinimulan noong 2015. Nakakatulong raw ito sa pagbabawas ng gastusin sa krudo at mas makakalikasan pa nila dahil hindi na umaasa sa makina ang mga bangkang gumagamit ng layag. Ito yung nakikita ko one of the most sustainable form of fishing at environment friendly. Walang pollution kasi walang usok.
and economically viable kasi hindi sila bibili ng mga ano. So, at nakikita natin, hindi lang naman sale ang binigay natin sa kanila, pati yung mga bangka na nilalagyan ng sale. Through the years, naipon ito. Kaya napakalaking tulong sa kanila, lalong-lalo na yung mga mangisda natin na walang kakayanan na bumili ng mga langis, ganyan, mga fuel na sometimes yung nagiging kinalulugi pa nila kasi wala silang, kung bibili sila, wala silang makahuli, walang balik. Para sa mga benepisyaryo gaya ni Marlo Yung Paslon, Pangulo ng Samahan ng Maliliit na Mga Ngawit at Maglalambat ng Barangay Sabang, malaking tulong ang mga natanggap na kagamitan sa kanilang pangisda at kabuhayan. Malaking bagay ito, sir, para matulungan kami bilang isang maliliit na mangingisda dito sa bayan ng Baler. Malaking bagay ito para makaahon kami sa kahirapan. Dahil hindi din naman lahat ng mangingisda kayang bumili ng fishing gear. Kahit papano natutugunan yung aming pangangailangan. Maliit man o malaki, pero napakalaking impact sa amin ito. Inaasahan din nilang mas tataas ang kanilang huli at kita dahil sa mga bagong fishing gear. Ang balik sa amin, sir, bilang gagamitin namin siyang fishing gear, napakalaki. Dubli po ang gigitain namin, o minsan triple pa. Kasi makakahuli din kami ng mga malalaking isda tulad ng tuna. Swordfish, nahuli din namin siya. Samantala, hindi lang mga mangisda ang binigyang pansin sa aktibidad. Nagsagawa rin ng awarding sa mga kabataang nanalo sa sail painting competition na bahagi ng Regata del Castillo. Tumanggap ang mga nagwagi ng certificate at cash prizes. Layunin daw nitong maipakita ang talento ng mga kabataan habang isinusulong ang pangangalaga sa yamang tubig at pagpapalakas ng turismo sa Baler. May papakita talaga natin na through art na magagamit natin sa mga sale natin. So, and nagiging so ang maganda kasi this year is nag-engage na rin yung municipal tourism. So, pag makaka-capture na nito, magiging regular na to. So, magiging annual event na to and it will drive tourists para makadagdag sa tourism natin population na pumupunta dito sa Baler. Nagtapos ang aktibidad sa Regata del Castillo kung saan 14 na mangisda ang lumahok sa karera ng mga bangka gamit ang mga layag na ipininta ng mga kabataan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.